When you play a video game, nagsisimula tayo sa stage 1 o kung iba tawagin nating level 1. Alam mo ba, ganun din pagdating sa ating kaperahan, may mga stages din. Kailangan nating intindihan ang mga stages sa ating financial life mula sa ibaba, sa simula, mapataas natin ang ating sarili at marating natin ang final stage. Gusto mong malaman? Simulan natin. Stage 1, man at work. Karamihan dito nagsisimula. You trade your time, efforts, or talents para sa pera. Maaaring sa iyong pagtatrabaho bilang empleyado o kahit sa iyong negosyo. May kapalit ang oras, talento at effort na binibigay mo. Kaso nga lang, sa simula lang yan masaya, especially kung bata ka pa. Pero habang tumatagal, nararamdaman mo mabigat na ang trabaho. Kung nasa man at work stage ka pa, mahirap talaga. Kahit minsan ayaw mo na sa work mo at napapagod ka na, kailangan mo kasi kailangan mo ng pera. Kahit minsan may iniinda ka na, meron kang sakit at hindi mo na kaya, kailangan mo kasi kailangan mo ng active income. Yan ang stage 1, man at work. Pero hindi yan panghabang buhay. Panandalian lamang kaya dapat umangat ka sa susunod na stage. Ang ikalawang stage, man and money at work. Alam mo ba na ang pera pwede mong maging servant? Pwede magtrabaho sa'yo? Totoo! Yung kahit tulog ka, may perang nagtatrabaho at lumalago para sa'yo. Sa stage na ito, marirealize mo hindi mo kailangan magtrabaho para sa pera. If you are financially literate, natutunan mo ang salitang saving and investing, lalago ang potensyal ng pera mo. For example, 20% of your income, instead na gastusin mo, ay iyong inilalagay sa mga lihito mong long-term investment vehicles. Tulad ng stocks, mutual fund, long-term healthcare, insurance with investment, at marami pang iba. Hindi lahat ng kinikita mo ay gagasasin mo. Iipunin mo ang iilan dito para kahit ikaw ay tulog may nagtatrabaho para sa'yo. Ang tawag dyan, passive income. Ngayon, dalawa na ang source of income mo. Isang active at ang ikalawa naman, passive. Bakit di mo subukang gawin? I-set aside mo halimbawa 3,000 kada buwan. Put it in an investment vehicle earning 12% per year. Ang compounded growth nito in 10 years will be around 743,000. Habang tumatagal, nagiging milyon ito. Gaano lang yon? 3,000. Paano pa pag tinaas mo? Kahit di mo pa kayang bitawan ng trabaho or negosyo mo, mahalaga may naitatabi ka paunti-unti. Portion ng kinikita, dapat na isi-save at na i-invest mo. Every peso that you can save is your ally. Kasangga mo. Yan ang tutulong sa'yo for a better future. Para marating natin ang stage 3, the final stage. Money working for you. Ang pinakamasarap isipin at napakasarap marating ay yung tipong balang araw hindi mo na kailangan magtrabaho para sa pera. Akala kasi ng marami, dapat magtrabaho lagi sa pera. Pero kung sumunod ka ng stage 2 at committed ka sa iyong ginagawang pag-save at pag-invest, pagdating ng araw, makakarating ka sa final stage na money working for you. Sa stage na ito, you're now relying mostly sa passive income. For example, after committing for 20 years, you are saving and investing on the side, you have accumulated around 20 million pesos. Kunin mo lang ang 10% kada taon, meron kang 2 million passive income. Interest pa lang ng mga inipon mo, panalo ka na. Hindi mo kailangan magtrabaho o umasa kahit sa gobyerno o kung kanino man. Yan ang masarap na buhay, living life to the full. Kahit saan mo gusto yung pumunta, makakapunta ka. Kahit saang restaurant or fine dining or only buffet gusto mong kumain, makakain ka dahil may pondo ka. Hindi problema ang mga needs mo dahil may pondo ka. Nag-ipon ka noon pa eh. Hindi ka rin burden ng pamilya mo, laking ginhawa nito sa kanila. Onting sakripisyo mo nooy, ngayon nagbubunga. Napakasaya ng final stage, money working for you. Ang sarap gawing alipin ng pera. Ayun po ang 3 stages ng financial life. Nasaan ka ngayon? Man at work? Man and money at work? Or money working for you? So ano pang hinihintay mo? Move yourself to the next stage and I hope soon makarating tayong lahat sa final stage ng money working for you. Ako pong muli si Sir J.M. Balabis, an IMG Wealth Missionary, nagbabahagi ng kaalaman upang umunlad ang iyong financial life. Kung natulungan ka ng video na to, subscribe to my channel, support this channel so that marami pa tayong matulungan. I-share mo rin ang video na to so that maturuan din natin ang iba pang mga Pilipino na nangangailangan ng financial literacy.
Be committed in your financial life and someday you will reach prosperity.